gentlemen, Maxwell Landry and the Ceramics. Baby, first you make your dough and you roll out the crust. While we're working on the ladders, I'm my butter, yeah. So guys, nandito ako sa Conrad Hotel kasi susunduin namin yung sister ko. And, yan, pinapasok namin ko. Hinintay lang yung result na pag negative, yun, pwede na silang palabasin. Hindi na katulad dati na kailangan 14-day quarantine. So then, I'm so excited. Are you excited? Yeah. Hello. We're gonna go to Lux Duty Free. Feeling ko bago to. Malapit siya sa MOA. So, ayan. It's currently 11 a.m. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa Fiesta Mall kasi mag-duty free. And yung unang pinuntahan namin dun sa MOA, tawag is Lux Duty Free. Kaso, sadly, wala daw masyadong mga chocolates and grocery items. So, lumipat na lang kami dito para at least may mabibili kami. Kaya pala siya Lux kasi luxury items talaga. So, hinintay ko lang sila ate. Actually, may duty pa ako, 2 to 10. Kaso, hindi ko alam kung aabot ako dahil medyo traffic na. So, ayun. Season of occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making $10 every 60 minutes. Let's clock out, you and me. Wander around West County. Take my hand, shop and see. Only get paid hourly. Sneaky couple, I can drive. Listen in New Jackson 5. We can make it, we'll survive. Don't rely, sleep deprived. Employee discount will be our wall. When we make our money, spend it all. Working retail at the mall. Shall we pray? Our great God, Father in heaven, Lord, thank you so much for this wonderful evening that you have given to us. In Jesus' name, amen. Amen. Oh, handsome. Handsome. More handsome. Merry Christmas! Yes! Ano yan, sir? A beef. Mukok. Yuko? Beef nga. Beef. Beef. Luto mo yan, sir? Wow! Thank you! Balutin mo ako. Ganap na Sharon yan. So, ayan. Good morning, guys. Buti umokay na yung weather. Kasi kanina, naulan-ulan. Tas parang nag 100% ata siya sa weather app. So, yan. Thank you, Lord. Umokay na. Kasi aalis kami ngayon. Bibili lang ng mga essentials. Alam mo yun, for Christmas, for New Year. Kasi dito mag-celebrate yung ate ko. Actually, ang random ng vlog na to. Sana maintindihan niyo yung flow. Kasi per day, or in a day, nagtitake lang ako ng random clips. Like, kunyari B-roll or kaya montage, ganon. So, I'll try my best to edit it na maganda pa rin yung flow. Hi guys! So, yan, nagpe-prepare na kami. And I just got this shirt, basic shirt or tie-dye shirt from Shopee. Recommended by Ate Alay Lorenzo. Hi Ate Alay. And then, nag-mom jeans lang ako na hindi kita. Tapos, belt. Super nagmamadali na ako kasi last ako naligo sa amin. Yung mga tao kasi dito ang taya. Kapag nauna silang maligo and mag-ayos, pag tapos na sila, magmamadali sila.
So, na-pressure ako. Dapat bilisan ko na. Pero, kapag sila naman yung nahuli, and pag pinagmadali mo sila, magagalit sila. So, nasan yung hustisya doon? Nag-grant eh, no? Yan. Super simple lang ng look na gagawin ko today. May look ba? Wala naman actually. And then, i-blend lang natin. Hindi na ako mag-blush kasi tatakpan naman ang mask. Yan. Parang ang weird ng spoolie kasi although hindi naman siya masakit, pero rinig mo yung sa brows mo. Pakakalain yung masakit, pero hindi naman. Malambot siya, guys. Uy, na-pick up na ba? Wala na kayo nihintay? Tara na. Wait lang! And my go-to lip tint, yung color tint. Kailangan mo, shake up real good. In the shade Ginger. I really love this. One swipe, and you're good to go. Ano to? Macadamias. Camel. Parang ang weird ng lasa. Ano kasi siya? Parang... Pero nuts to. May almond dyan. Ano kasi siya? Walang flavor. Kaya ano, parang maanta. Parang mamantika nga eh. Oo, parang Hindi. Alam mo gawin mo dyan? Gawa ka ng ano, lagyan mo siya ng chocolate. Halatado kayong hindi sanay sa mga healthy food. Sanay ako sa nuts pero yung may lasa. Parang namuong mantika. Sino naalala mo, sis? Ano ba? Move on, guys. Ay, nako. Shopping pa Pagod for safety purposes. Kindly place your face mask inside. Ito yung lagayan ng face mask. Para hindi mo siya pinapatong-patong lang sa table. Ano sa akin? The usual. Oh, masarap yan. Kasa ka, girl. Wait lang. Kasa at kinaya. Yarn. Hi guys, it's Jam. For today, papakita ko sa inyo yung mga na-receive kong gifts. So ito from workmates, and then itong lahat ng ito ay sa ate ko. Thank you so much, Ate Joy. Kumbaga parang haul, gift haul. Meron bang ganun? Anyway, so let's start with this one. Christmas party kasi namin kahapon sa department namin. 4 lang naman kami. And yan, niregaluhan nila ako. Ngayon ko na sila i-open kasi na-excite ako. Hindi ko na mahintay na mag 24 or 25. What is this? This is from Sir Fitz. Thank you so much, Sir Fitz. Ano to? Cute ng box. Ah! Oh my gosh! Oh my god, thank you! Alam niya kasi na mahilig ako sa mga cute socks. Oh my gosh, ang cute! Thank you, Sir Fritz! And then, this one. This is from Mom Mildred. Aww! I like it! Wallet naman siya. Actually, nag-worry pa si Mom Mildred na baka doon hindi ko magustuhan yung color. Pero, I like it, Mom Mildred. Cute! May wallet na ako. Charot. Wow! Wait pa 100? Totoo ba? Kasi diba pag mga wallet, dapat may laman daw para swerte. Or baka nagkamali ka lang ng lagay mo, Mildred. Pero thank you so much. Hindi ko to gagastusin para lagi siyang may laman. And then this one is from Sir Vic, ang aming chief tech na napakabait. Ah, pabango! Wow! Bath and Body. Thank you so much! Country chick. Tara.
workmates. So, Team Radtech. And then, ito na ang aking pinakahihintay. This is from Ate Joy. So, itong bag, regalo niya rin to from Cast Kidston. Yan, yung mga bag ko dati, Cast Kidston. Taran! Sabi lang dito, brighten your day. Mahilig na kasi ako sa mga ganito, mga tote bag, pang work. So, yan. Tingnan natin ang mga nasa loob. Yes. Una na dyan. Taran! Ay! Taran! Pink flop. Yay! Thank you! I-share ko lang sa inyo. Kasi, wala lang, sobrang na-appreciate ko lang ate ko. Isa siya talaga sa mga sobrang supportado ko. So, naiyak tuloy ako sa sobrang supportado ng YouTube channel ko. Thank you, Ate Joy. Then, Cast Kidston again. Batang Cast Kidston. Yes po. Ay, wow. So, meron tayong hand cream and lip balm. Pencil case. Super cute! Yan. Dami ko ng mga stationery. Thank you. Ito. Yay! Sticky notes! Diba? Alam na rin, mahilig ako sa mga stationery, mga sulat-sulatan. Kaya guys, kung gusto nyo regaluhan, okay na ako sa mga ganito. And then this one, Eiffel Tower. Sabi niya umiilaw daw to. Diba kasi nung dati, mga high school, elementary, uso yung mga sa Tumblr. Ay, taray! Taray, pa-Christmas party ka, girl. Uso yung mga Eiffel Tower, tas may girl na nakahat, na nakatalikod. Yun. So, gusto kong gawin yun someday. And sana makapunta ako doon. Another perfume. Yung isa kasi kay Sir Rick Bath & Body. Ito naman, Victoria's Secret Pure Seduction Sunkissed. Meron itong Frozen, pero Sunkissed yung pinili ko. Kasi yung isa parang sobrang tamis ng amoy. Ayoko na lang. Baka lang gamin ako. Charot. And then, this The Body Shop Born Lippy Lip Balm. Yan. Kasi lately, ang dry ng lips ko. Ewan ko ba. Tapos, mahilig akong balatan siya, kaya nagsusugat. So, thank you for this. And, this one, Hollister shirt. XS. Guys, imagine, XS na ako. Extra small. Parang pumayat na ako. Parang dati kasi medium yung binigay sa akin ganito. But anyway, next naman ay, sobrang happy ko dito. Ted Baker London Blush of Blossom. Ganyan siya. Oh my God! Guys, tingnan nyo. Wait, ang pangit na kuko ko. Sorry. Kasi pag nasa-stress ako, ginaganan ko. Ewan ko ba? Naging habit ko na siya. Ever since nung bata ako. So, please bear with my nail. Yeah! So, meron tayong blush and then contour. Sobrang ganda kasi maliit lang siya. So, pwede sa bag mo, like small bags. Thank you so much! Kinikilig ako. And, ano pa ba? Ayun lang, this bag again. Ang kalat na, sorry. Ang kalat ko mag-haul. And, for the last gift, oh my gosh. Oh my gosh, talaga. As in, oh my God! Guys, nakikita niyo ba ito? Hindi ko in-expect at all na mangyayari pala talaga siya. Kasi, nung nag-start pa lang ako mag-YouTube, parang against yung family ko nung una. Like, sila mama, parang ba yan? Ganyan. Tapos nung nakikita nila na gusto ko rin naman talaga yung ginagawa ko, parang din na sila nag-start na mag-support. Lalo na yung ate ko. Yun nga, si Ate Joy. Tapos, sabi niya sa akin, pag daw, naiyak talaga. Naiyak ako. Pag daw umabot ng 1K subscribers yung channel ko, bibilan niya ako ng camera. Natatawa ko, ba't ako umiiyak? Ano ba yan? Tapos ang init pa dito sa room. Ayun, pag umabot ng 1K subscribers yung channel ko, bibilan niya ako ng camera. Parang ginawa ko yung motivation. Tapos, around July ata, July this year din, ako naka-earn ng 1K subscribers because of my tutorial video. Tumaas yung, kumbaga, subscribers, yung views dahil sa tutorial videos ko, guys.
And then, ayun, as in, tuloy-tuloy na yung natatagawin yung subscribers, ganyan. Tapos di ako makapaniwala kasi ang dami nang nag-support sa videos ko. Tapos, ayun. In-screenshot ko lang yung confo namin nun ng ate ko na sabi niya pag nag 1K, bibili na ako ng camera. Tapos parang niloko ko lang yung IG story ko na, oh baka naman, ganyan. Tapos hindi ko lang in-expect na meron talaga. So, yes! Thank you so much! Sobrang bait lang talaga ng sister ko. Kaya jowain nyo na siya, charot. Single po yung ate ko. Binenta! Ayan, ito yung leather case ng G7X. Mark 2 yung kanyang binili. Pang vlogging camera talaga. Yay! So, ito yung parang freebies niya. The leather case. Actually, pumili siya daw kung leather case ba or yung tripod. Eh, sabi niya, ito na lang leather case. Kasi yung tripod, pwede mo nang bilhin anywhere. Ito, at least, kasama talaga siya sa Yuli. So, ayan. Open na natin. Oh my gosh. Wait, back na. Ito yung kanyang charger. Tama ba? Charger. Ito, yung SD, memory card. Tapos, ano to? Battery, strap, and the battery charger as well. And then, the camera itself. Oh my gosh. Oh, ang liit niya lang pala. Oh my god, ay naka-food. Oh my god, yay! I have my own camera na. Wait. Ito na naman tayo sa mga unboxing na hindi ko alam kung paano. Ooh, okay. Ito yung screen. Ay, taray. So, hindi ko na kailangang tingnan kung pasok ba ako sa framing kasi may screen na. So, ayan guys. Siguro manonood pa ako ng ibang YouTube videos kung paano siya iset. Or, alam mo yun, for vlogging talaga, like yung settings niya, the manual and everything. Kasi hindi talaga ako techie person. And yung sinet ko sa kanya is pang puro automatic lang. So, ayan, thank you so much, Ate Joy. I know you're watching. Thank you, grabe, sobrang na-appreciate ko. Ang saya mag-open ng mga ganito. 1 year na kasi tayo sa YouTube and I know, sobrang bagal ko mag-upload ng mga videos pero nandyan pa rin kayo sinusubaybayan or pinapanood yung mga videos ko. So, thank you so much. Na-appreciate ko kayong lahat. If you have other video suggestions, you can leave a comment and don't forget to like, share, and subscribe to my channel and I'll see you in my next one. Bye!